Binigyang pugay ang buhay at pamana ng Kapampangang Bayani na si Felix Galura sa paglulunsad ng aklat na Flux Gallier na naglalaman ng kanyang mga nagawa at ambag hindi lang sa Pampanga kundi maging sa buong bansa. Ang libro ay iniakda ni Professor Joel Pabusan Malyari, isang researcher at culture advocate ng DepEd San Fernando at Pampanga State University o PAMSU. Isinagawang book launching sa Executive Building ng munisipyo ng Bacolod nitong Martes, July 21, kasabay ng paggunita sa ika-107 anibersaryo ng pagpanaw ni Felix Galura. Dumalo rito sina Mayor Dimandatu kasama ng ilang opisyal ng bayan. Present din sina Myra Lopez, Associate Director ng HAU Center for Kapampangan Studies, Dr. Dolly Kiambao, Vice President ng PAMSU, Paliping Galura at iba pang mga panauhin. Bilang bahagi ng paggunita, naghandog si Poeta Laureado Frank Ginto ng mga tulang alay kay Felix Galura, na kilala bilang Father of Kapampangan Grammar. Pangalan ni sa kanyang bagol, ing adenas Kapampangan at kanita si Nino. Nagkaroon din ng galuraan na pinangunahan ng poetang si Bertong Isponga. Bertong Travisto Wax Talasulat. Ayon kay Malyari, malalim na pananaliksik, paghalukay sa mga archives, fieldwork at mga panayam ang kanyang isinagawa para mabuo ang aklat. And then ethnographic field mga field visits, no, mga mag-interview, tinignan yung mga tao, binalikan yung kasaysayan. Kasi unang-una, iniugat natin lahat yan sa bayan. So, bayan ng Bacolod, mayayan pala dyan. So, marami akong nakita. Pinagtagni-tagni, no? Pinagsama-sama ang meron. At tapos nakita ko, hanggang sa hindi ko naman namamalay, marami na nagko-contribute, umaambag, no? Nagbibigay ng kanilang mga alam. Kaya nga nabanggit ko kanina yung pamyaduangan. Lahat ay sumasama, lahat ay sumasali, lahat ay merong gustong ikwento. Lahat ay parang kamag-anak. Lahat ay parang kaibigan, lahat ay parang kilala siya. Na noong una ay wala tayong idea kung sino si Felix Galura, si Flux Gallier. Ayon pa kay Malyari, panimula pa lamang ang aklat sa mas malawak ng layunin na maipakilala ang iba pang mga Kapampangang nag-iwan ng mahalagang bahagi sa kasaysayan. Anya, higit pa sa pagkain at kulinarya ang pagkakakilanlan ng mga Kapampangan at marami pa sa kanilang mga ambag ang dapat makilala. Ang pagiging Kapampangan ay hindi lang siya ay Kapampangan dahil mahilig sa pagkain, may magaling sa pagluluto. Ang Kapampangan ay mas malalim pa doon. Na ito ay isang katunayan na meron pala tayong pagmamalaki. Nandiyan si Galura, kaya nakilala natin bilang manunulat lang. Pero hindi natin alam, sa panahon natin ngayon, siya pala naging mayor sa panahon niya. No? Isa siyang presidente. Lumaban siya, no, sa ibang dalawang klase ng panahon, no? Panahon na tinatawag na Spanish period at saka American period na tutuusin pala, ito pala yung mga kasaysayan ng pagkikipaglaban natin. Ayon naman sa Bacolod LGU, suportado nila ang proyekto dahil makatutulong ito upang mas maunawaan ng mga kabataan ang kasaysayan at mga personalidad na nag-iwan ng mahalagang ambag sa bayan. Alam mo, pagka makanyan, humingi sila sa tulong sa akin pagdating sa paglimbag ng mga libro ng mga nagdaan nating mga leader at mga sinatawag nating local heroes. Talagang suportado po yan. Kasi gusto kong ipaabot sa mga darating pang henerasyon para tingnan nila ang ating nakaraan. You must know your history. Alam mo yung pinanggalingan mo, sigurado ko, maganda ang pupuntahan mo. Kaugnay niyan, plano ng LGU na magpalimbag ng karagdagang kopya ng Flux Gallier at i-distribute ito sa mga paaralan, school libraries at municipal library ng Bacolod. Dagdagan natin yung kopya para mabigyan natin yung ating mga eskwelahan, sa kanilang mga school libraries, sa ating municipal library, nang mabasa naman at kausapin natin yung mga punong guro ng asinto sa Bacolod na ipaalala at ipabasa sa ating mga estudyante, sa ating mga bata, nang malaman naman nila ang kasaysayan, ang pinanggalingan ng lahing Bacolod para mapagyaman pa ito sa darating na panahon. Samantala, malaking karangalan naman para sa Paliping Galura ang pagkakabuo ng aklat dahil makatutulong daw ito sa pagpapakilala sa legacy ni Felix Galura sa mga susunod na henerasyon. Kahit na sino siguro ang sa ganitong sitwasyon, siyempre tuwang-tuwa bilang kanyang apo, although not directly, kundi apo ako sa kanyang isang pamangkin, ay tuwang-tuwa at may papaalam
sa hindi lamang sa henerasyon ito kundi maging sa susunod na henerasyon at saling lahi ang kanyang naging legacy at yung kanyang mga nagawa nung panahon niya ay sabihin na nating napapanahon pa rin sa ngayon kasi ito'y walang iba kundi ang pagmamahal sa sariling bansa. Dapat lahat tayo, walang makasariling hangarin. Lahat tayo, ang ating gawain ay para sa atin. Pare-parehas, lahat tayo makikinabang. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.